guys, welcome back to our YouTube channel. Nagbabalik na naman si Kapong. For today's video guys, gagawa natin ang part 3 yung nakaraang video natin. Bawang lahat guys, shout out muna tayo. Shout out kay Dimi Makinano, kay Israel Bohol, kay Kyle Jazz Gamutan, kay Elpa John Bisire. Sa mga gusto magpa-shoutout dyan, comment down below lang kayo para ma-shoutout ko kayo sa next video na ito ilalabas. So tara guys, let's go! Mano, Batong. Batong. Pangalawang huli.
guys. Yung huli natin, 20 piraso lang. Ito, bigyan mo din. Ito yung huli natin guys. 20 pirasong bat-og. Ayan. Bigyan mo din. Lapit mo yung camera. Hindi natin bilangin guys. Kasi 20 piraso yan guys.
Sayang yung noble kanina, naka-off-cam tayo. Ayun. Maraming salamat sa panonood nyo guys. At maraming salamat sa suporta nyo. At kung nagustuhan nyo yung video na to, paki-like and subscribe na lang guys. At huwag nyo kalimutan pinutin yung notification bell para updated kayo lagi sa bagong video ipapalabas natin.